Uy, mga kinaw. Sige na, kaya magkinaw. Sige. Ay, kalintimit na liit kalwang mo. Kanya kayo mo to. Masakit mo, tiyang auyo di talikaw. Last time. Since duwan partner mo, siyempre ang pili ta. No, sino talaga ti mabalin mo nga. Interview pa tayo. Interview na pa. Ang kanyanakan mo. Inanakan mo ka. Ako na dapat maganente. Ako rin na. Ada bakti na. O yan na bakit ang inimbag kanyana. Dati may isang manggugrugi pa ilang. Uy, pagbigyan na kayo, ibag kanyang ko. Adong bayan. Nagaling ka. Angkal! Ano nga tawag taging kinag-ipon mo? Animal ka mo. Taga-duga na tingin. Mayat kayo palaman tinapang. Ay, malagariyo. Sa lungsod naman, o tapay sa araw na tapagtoka. Ornongan dito, takamatisa. Kayo lagi di mga. Kailangan mo ka! Naktumag. Nakasarak ka, pinang torture, tautak mo. Nakalgari! Mano tawag mo? Ina! Mano tawag mo? 5. Kulang tumag. Kasama na yung tanganalong to. Ano ba mo? 25, 35, 50. Ano ka na? Ate, tawag mo, anunsyo. 35. Anunsyo na. Anunsyo na, we. Confirm, bakte. Nakalgari! Ang asawa? Wala pa. Wala pa. Lunggo na. Sino gusto mo asawa? Suleng o ingin? Mura naman lamang kasi kung kinyak aging ginawak pa ilang piskito ko. Wala natin ang pangalan. Sino gusto mo? Siya o akaw? Ayaw mo ako. Sa karaoke na. Bakit ayaw mo sa kanya? Pangit. Uy, kas na sa kapay lugi ah. Pangit ka ano? Ano ni English ni aso, uncle? Tatlong makapasangan at asawangan lang dapat among tag-English. Anya, English ni aso. Go. Anya, English, hindi pusa. Siupaw. Meow nga. Meow. Ano meow? Hindi, English ni pusa. Wadeng tikararo tikang sami apil mo sa gani-gari. Magsapay lang dumari pinaruang naralang sabiya. Basig na lakay unano ang sisit pumay-pay. Ang tatrabaho. Wala. Ay, Sado. kasano na karoon na pakanon no asawahan na. Okay, pastor na ka. Okay lang, ano di pampakan mo kinadamalay mo? Ayan na. Balay tilaw-law ah. Ang tabagaw. Nakatuloy ka na guro. Sa lungsod pa lang, ikinablagar na ipalngat pa natatitulo natin. Nagawaw ka talaga. Nagamtuol mag. Ka makamamling mo na takalugong. Iluksok mo din nakita na rimor di takalugong na. Ada rimor lang kurarak na eh. Akal, kasi tika lang. Interview niyo di may isa. Si Kamat. Bakit mo dito tujukin namin mo? Malayunan ng TV dito. Bakit kami nakarutan? Layunan nyo pa ilang bakti. Wala, nagmayat tingipon na sulit ni Elba. Nagmayat tingipon na. Kasi nakakit lang sa
Itulog na ka talaga. Ay, di ka narudak ka. Guyon. Ay, nanimal kayo, oray lang, nagyuyo, napidilang, di pa nagsarap. Naga! Tut! Nagluding. Naga na. Ay, Patricio. Hindi, kabagis kayo. Patricio. Si Kagarot, ti panganay, buridot yun na ito. Manutawag! 1, 2, 3, manong. Hindi ka pala inawag mo yung Manong! 1, 2, 3, 4, 5, walo! Awan na lang lang tayo, 5, walo! Walo. Tay, kasi, ay na nasapang ano lung to. Ay na, di pa'y nagmarmara sa bak, alangakang. At ang girlfriend! Awan! Apay niya tawag ti girlfriend na nga ta. Apay amo kay taga-girlfriend. Niya, agis iswi na kapay. Oo. Agis iswi na ang. Eskwela, ano ba? Nyamot ka ng ganang malpas nagpabuya suling, mamagaan, tiutak ka dito. Dito mo nakatungay turun na dati yung pay. Yan. Kaya mo nihingin. Kaya nagmasawa. Kaya na. Amoy, ingin, pitas. Hindi. Pasalamat ka, tatadiferensya mo maminsan doon, kumabilak mo ton. Hindi. Dapat diferensya na dato yun, di na pa'y amo agliba ko. Nalasa na tao talaga. Nagswerte ka no siya timasawa. Hindi ka pagtartrabahon na pulo. Doon italtalon, di ako pagtaltalon na. Ibalay, di paglabaan, di ako paginawan, di ako paglutwan. Kunlas na hamor aramidon. Saan ka nga mga. Matay alipan. Kung tawang mangipon na nga pagkalngal na. Basta! Ang talikod kayo nga duwangkan. Alangan nga suda nga duwang talaga. Nang sakit na anawa. Tapos lada mo lang nagsasaban nila tapos nila. Ang talikod kayo nga duwa. Tanta at pili kami lusin mo timabati kinyayo. Timabati ipumpun me. Kaya mo timabati. Kaya mo? Wait lang. Apo kapitan, maganda ka man nagpuy-puya, ang mumo no, sino pag ipabulutan, lagi ta kapok kanopi. Talikod angkan. Ikaw tumati nagagwapo ka. Basta. Nagmay pa lang gub ata nga bangs mo. No, nakatalikod din kasi na nakakupit nga uong. Uong mga daw. Nagatungay durong ka mga gamit, nagatumahal ayam, nagitipay kaslang karito. Di nga, kutino, di ka diro, ituro, talikod. Talikod! Tiangkan! Talikod. Nagsara kang tingal-ngal kang duldaw. Angkan! Nilaga na tayo! Gari! Nagdigos ka! Sa lodsodong pay lang. Kano! Ano ka nagdigos? Kanina, kaya nagdulpot ka na yung garaw. Ha? Ano lang? Oh, kastoy. Si kaingay nagpili. Di ka mo't Inyawat na siya pati pagpili. Alam mo imat, di ko tagkulat na kumain. Sige. Pili nga kayo dito dapat di na makita na. Humisip ka. Ano yan? Inyawat kaya ako natatakalungan, bumitaw. Ito nga natin pagpili. Nga, makamambling si ka. Uri la singgar, titok-tok ko, buwisip. Nagmali, uri, garudugot ti tiyang ko. Yan lang to. Agurin ka man. Kita maala, damot kayo nakakabil ko yung lingamuhon. Ay, kadagdaga, natakalugong. Uy, nadamang muhon na. Mo, nakita din yung pagpatinggan, titaga, sular. Ay, yan hindi nakakabil yung tinato ti mohon. PS. Kuna na Apay, di amo, di ka nangasaon na ta PS, di tarabaw ti mo. Inya, JPS. PS, pag-aapaan, asular. Ay, pinakating ka. Ano yung pag-interesan takalugong mo ang ka? Well, medyo na ang tuhol nga ang peso. Awang magtalbing di ulog na mapinatang ro. Kita mo naman, baka natakik kalbing dito. Talikod. Pagpilyon na pinusaan. Basta.
Talikod. Ikot. Mamino, walong kasog ni ikot. Animal ka, nalpas to, walong kaso. Sige go. Isa, dua, talo. Taka lang. Tungam, ay naulawa. Sige. Pili ka. Nayarin stone. Mabaling kong ibaga, lokan lawan, winokan ligid. Wow. Sige. Anlawan mo, ino kanligid mo? Kanligid. Kanligid mo. Sino ti kanligid na? Kanligid dato ini. Natilakay! Tilangama! Animal ka, datamon na tamron, ikain ko daw. Dati ka lang. Sikat ti mabati, uncle. Surti ka ba? Nalpas na abak ko naman, kugura na pa lang ginugod mo ni, manguruguro. Sakto ba? Naabak ka, bes. Makatuyan, Jack. Ayan, kailangan namin ng partisipasyon. Ano tagong kunana mo ako? Consolation, madam. Ikan yung Kantayo mo, ti pa konsuelo na igatang mo nga igatang ti tubay-tuwen. Ano nabibit ko ti apit mo. Wali ka mo ati consolation. Pinagtaktal mo consolation na. Consolation. Tagiging factory tipid. Ikam ti sangaribo, tatay si kami dumaw-tawa, ti kamangtag niya kamagtag. Dati tikin niya ni Suleng. Kurang pa ito. Natagin na kayo. Ay, wait, na ito lang unas. Doon ka sa ano kayo tanay? Na, consolation na. Atay na dito tagin na kayo sa ngaribo. Ne? Di consolation na, Adjimel. Sir, bangking tilaba. Atin Gatang bye-bye. Kiss. Ano, gusto. May isa kayo ba? Kiss mo. Ayan mo, kiss na clips to lips. 15 minutes. Kiss! Tulog kayo. Siyempre, ano ba akong agawin ko? Maramanan nakapaibot ka. Amo yung lagi siguro, lagi tinakapalo ka nakasubscribe kinyami. Datoy ongo, tinaksinami, kiniibo, shout out. Kiss! Mo lips to lips, kakan. Lusang kinyang, ipalag ko, tatapangil ko. Agataw. Uy, baka minoridad datoy, ama ko. May pasok tayo ni DSW din. Makan kiss tayo. Baka naman ganti tinadakan na sumo, bakla. Kiss! Makatuyin. Ano sa mga kayat? Din kaya't kitang ipuson pa nga isa, no? Ayaw mo matanggal, Atamos, bagi mi day tasal. Ah! Unang lo bagi mi, sukatan na kalo jili sa ngaribo. Ay, kasya. Making kukuha ngay data. Ata ka doon ito tajilakay. Sige. Makagaruto tanin. Kasano dapat mo, sismo sa mga kuman. Makatulog na ka. Kiss lang pa. Kala ka rin kay Jubeng. Makana. Abong mo tagaruta. Yes! 1, 2, 3. Ilim ka na kasi isang painugi. Tingnan! Atilakay ka no! Atilakay! Soleng, dakpay kaya tiyak saman. Case. Ayaw na no. Kasi ako kumikita ka pa manyakis nga ate. Atilak pa kami lang! Maaksuhin pa nga si kasi ako papapuyan ni tatay ko. Talagang ikarit na. Sige, hindi ka garudan, awan tikitin. Kiss ko. Durog mo talaga. Yes! Genuine, tipat sa lusod. Kiss kami, madam. Mano. Nariga mo ta. Disisiti nga tawanan nga stand-up comedian na. Disisiti nga tawanan nga pagpakatawa. Dato yan, tikadakala na sakripisyo nga aramida titong palbiyak ko. Iso nga, mano. Ibaw mo yung pati ka pang pangil. Saan raw? Manaw. Daktil mga sakripisyo data ni factory dipik ko naman. Mas laka mo lang naman tipuding nga nabanglos ah. Mga
Ano, mami? Mumuha dati, nguta, igugok na. Ano, mami? Mano, tibayad yung ungo ka ni, sakripisyo dato yun. Sangagaso. Sangagasot ka na. Mami lang ay, ikang kati ko 150. Dati naman. Sok lang ka pa 50, talo 200. Apay gamit, kinong ka man, kaslang. Tingkal. Adik ka naman. Tingkal, little star. Ay, nagmayat na mas din yung pasitara ng kanan. Ay, nagpili sa mga gaso na. Ay, nagpili sa mga gaso. Inyawak ko. Pabulog. Kasi lang na niya. Okay. Pinting nila. Amoy tangangat ani, madugsol natin ako. Natapahil mo. Ditungtungan, ungo. Amoy salsala. Pangil mo dito yan. Uy, kita mo. Tika lang, Uncle. Tika dito nga. O, tatlo kayo. Nagadumay yung batin, baka pa nagposkol mo, dikin. Makapalungingin. Wisik ka suling ora yan larurusogan na makatalyaw yung ipon. Ay, napaw. Ready? Ready? Kaya nagsapol kwarta. Hindi naman pailaan. Turong mo dati, panay-durong. Awal lagar din niyang bago mo, tibayad ungo mo. Mangdagdag ka pa, di papataya mo. Ready? Set! Kaya mo mangoy, masama. Kasalo ka, nagbatik ka ba, di ka mo matagawaan. Tungkulanan, magkakasi magigawa niyo so. Ready? Set! Apay gaming kasla ka lang motor, nakaluwag. Ready? Set! Kanya. Nasuwa na nila kay. Dati. Ay, sige nila nga tuwan. Dati pangungot, dati patibat. Ready? Kumita ka din isuling, wow, dami magic. Wow, dalawa bad trip. Ready? Set! Ready? Maniman ka, pega. Ay, patisig ka. Ito balik pa. Nilaban na tabla si ka. Apay kami. Awang matituto. Ruar kayo mapiruruko. Ready? Ready? Ipating ka mo. Gusto ni. Ready? Gani man darso man nakasungin tatasuno na. Ready? Set! Apay mo. Wala. Kinagisuon mo na ni kaslaking multi manok. Ready? Nagkitinig services. Bumulog naman ti kutsara. Karuso man didikki na dato. Ready? Okay, atawa na ako sa kutsara. Baka kumarok isim na dato. Ready? Set! Imal ka mo. Nya. Upat kayo. Ready? Nako ga. Ready? Gapon na sa gato. Sakripisyo. Sa tibiyak dato. Awang ba? Nakapura na. Nakakita ka sa makasup. Ulit pa si Masin. Makan. Ready? Set! Kaya mo lang tila kayo. Amoy nga nga ito nakiling-kiling at napubog. Ano niya? Sarao pa yung tiyang ko malakaano. Papay gamin, in-in-nam nga litra. Nagato, ulawon na. Ale. Ready? Set! Go! Sige. Kasi nga maligaw-gaw ka. So yung umata, sumunod ka. Kasi nagtutulong ang kalating. Tukbog na tukbog. Ano bang kapag tukak, kapamuha iliw-liwa. Oh, thank you so much. Ito yun. Ito yun. Yan sulit, nagsakit ka nga. At dabay lahi na nga hapon. Numagna sa kang. Ayan, kailangan natin si Sir Chester at Ma'am Patricia dito. Ayan, kailangan po na... Kayong dalawa mag-partner. Wait,
matarusak mo. Kailangan ko din yung asawa ko. At trabaho at atay sumagaroon. Ayan, gagawin natin. Sir Chester and Ma'am Patricia, pwede po ba kayong punta dito? Ayan. Nag-iinit ang lahat! Yay! Ayan, maraming salamat po. Ayan, so, ayawak mo. Tano. Oh, sige. Tano yan. Nawaan nyo, tanay. Agin nasawa tayo. Sapay no ko to, isardon ko ti agas. Sir, ka, nagwapo na asawa. Nagwapo nga. Ah? Inggit ka ka no. Ingit. Siya pa inggitan. Naman ka makantay ka nila. Bawal dito yung live Bawal, boy. nangiit, nakaslaragatin lang itong ng ipon mo. Takatong na. Tuna. Halika rito, sir. Pinoy ka! Basta. Kung anong gagawin namin, nun yung aramidan yung mat, aramidan naman. Awan ti lips to lips Madaan. Madi kasla nagsamal ti lalit tong brutan ano to. Kasi natin suicide. Siyempre, bagong kasal naman kayo, agasawa kami, agasawa kayo, agasawa Ang kami agam mo. Kasla dalas sinipat. Ako ay magpangang kayo, kamag mo ka, tatay kayo. Madi karuro pa na yung matay kin tatay ko. Makatigar mo din yan. Basta. Ngaw. Ngayon, kasi kayo mga sir, Basi. Madam Patricia dyan. Rakapam, di ba kayo? Rakapam. Ni alas uling ada malagit ko nang iti ramay na. Kasi ito ilang tajiramay di tagayam min. Dagi nalmos. Uy, ingin! Kastakastab talakay, kitab ni nagmayaman, Jerry Luna. Iwag tayo. Nagtaktakawam. Sige, sala, maestro. Kiss me. Maling ka, makatita mo pa, naging tayo po. Sala kayo, sala! Ayan, palakpakan tayo, mga tayo! Bakit kaya ba? Kaya, Sir Chester, Ma'am Patricia, sige na! Isala na kare! Ikinod mo! Talagay pakot na. When I feel so sad and lonely, that my love seems gone. Ako rin. Ay na. Nakabadukak tilaya. Nagpaniwakal ko namin katasakam sa kangtumo. Pige! Ang nasakang kakak! Yung lagan. Nagrarapang tumo. Gaman. Eva! Ay, kakak ko tulog! You save my whole life. You're the only one for living. You can make my dreams come true. Come on, darling, and embrace me. Is what you're gonna do. Okay. Kita may danda, isumat arami danda Sirte. Nagore ka din ka. Kasla namin rin, yung Lord of the Ring. Ngayon mga buya di YouTube, rapot ni Suling Daos pa, nung yung Facebook page, Isuling, Taytoy, mga buya yun to and the Animal Planet. A kiss me, Patricia, kiss mo si Sir Chester. Makatay mo Ingin. na. Ano man niya mo dati muging mo, kaslamon na kulong nga papel. A kiss. Kiss me tonight. Ops. A kiss me. Big Patricia, Ben. kiss. Makatay mo na mo isang sangog, isang tundog dagangas. Kiss me all the time. Nos to nos. Nos to nos ka nos. Ngayon niya mo tawag mo, kasla palatang tinyong. Nos. Nos to nos. Nos to nos. Gusto na lang ka. Sigurado. Atayok patay. Basta. Oh, me only inside. Kiss me all. Yung lalaki naman ang mali. Si kamot umungong, kag-ingi eh.
ngingin akis lang Kiss. Ani, mga pulgada tatadik eh. Kiss. Okay. Oh, sana. Sana. Okay. Ayan, kitaan niyo. Ang silasilos. Ang imo na lang, madam na matatagpagkul. Sob kayo, sob? Sob. Si Kamal. Duwanan! Nakateka Bakla ka. ka man, duwanan! Madi ay. Mabalay, duwanan! Pati, yata 3 in 1, expired. Ito, isang awanin, kulano. Kiss me. Hindi, datan. Naapal mo, tikararwam. Kaluga. Agori ka tayo, isultot ko pa yung latasuli dati. Ayam ko nga may isa. Madali, kaluga, duwanan! Duwanan, bakla ka man! Uray ka, no bakla, kaslawan tiknilag, kumot na kasling. Palmasapay. Ito ang kapay lang dito. Duwanan, Suling, pati niya pagkamayang pinya kasla. Napagpilya. Wait, ano the choice ko? Takapay lang Taka lang. Yan. Kiss. Sa rapong to, aming nga may bati na nga bakterya kanya. Kiss me. Suling, tumalitin ka ay! Kapay ko pala yung pagpagaga, sumaplit na kilikila. Ay, han! Sige, grabe. Di ba? Paguntam. Sakman ko lang. Animal ka, mong lagar ko na kilikilinan, kasla pigir eh. Wala na lang, sakman. Ang gar. May aso kayo. Ang gar kayo. Ang tulog ka mo, sige nga. Sige na. Baka man sa ngarot mo, takilikilin na. Sana na siyempre, inalikan mo yung kilikili niya. Inalikan din ni Madam yung kilikili niya. Di ba dapat ikaw din halikan din niya? Oo, paano nga, pitugang kang lupa. Sige nga, Rod, agre-reklamo tilakay. Isutilas na hilignan bago umalis. Tilto'y lubong. Sige, pagbigyan mo. Maudin nga nangahilit ko, Madam Kwan. Madam Patricia Concertista. Mano, takilikili na. Ikaw nagkaroon ka sa lanangan, tiyak bubuot na puling. Ay! Ano tignan? Priswa mo, Madam Sir. Nalaka-laka tungto, masangwa ng kawaton, sakripisyo ka. Uy, nagpalit mo gagawin. Nagibigay na eh. Tanong nga sungaw. Uy, aputog mo't asuling talaga nga mati. Agkaratugod. Malang apo di ako na. O, minsan lang magpalit. Sige na. Uri mami isa no, isungay ti mangkitel tibyak tao. Ano piso yung tali? Tiso yun. Kasi mo natin nagpag. Partner ko matay nga dagos. Nanggol pa, hindi ka magkapit. Isis-isan, kinikinig mo. Animal ka. Yan, makaamleng. Basta. Talaga na, lusika ka sa kibangaw mo. Tisyo ko lang talaga, puspus-pul mo ka. Ay, tatane! Ito, pabaglo ni Powder Boy. Pabagliwa. Natong. Nga. Apa ka na? Anali ka. Amo nga ka isang anay, agruar na kita kurar niya. Nagadutan. Aglangan. Ako nga luka isan. Sige lang ka. Nyamot lagi ito magasawa, nagsakimot ka nga uyaw. Akay na yulog ka. Parusukat ko pa tarupam. Yulog mo ano? Sige go. And kiss me. Ito ka lang kalpungaw. Puro lang nagsabat, tikitak. So, Sorry out! Nasad-sad ka ba sila? Ngayon mo. In! Kasi basketball ato yan. Mal Substitution rin. Dito yan. Nagidikwa. And kiss me.
tamo. Awan mo tati lips. Ano man kayo, matuloy mo lang yung lips to lips, men. Ang pili nga! Sinakay, hindi ko ilong mo! Dati lang kang suling, dati lang kang pangasin. Talaga itong matipiyado na kaanak. Sige, ikaw. Kasunod Hindi man. Ikaw na nga, sarapan. Tarasugos na tasungo mo. Mangaramangkan, mangaramangkan. Manong taon na dahito yun ako, ang minor de edad magpaiso dahito. Talaga kastila lang ana. 40 taon na. Kasi talaga, kaya mintupay. Basta na diferensya na ang lumalakay. Kitang tarupa ta, na diferensya ta, tabumakon. Wala na saan ko na isungo na, naglanay. Bakit? Kasi nga talaga, katay na ata. Awang karon mang sarapang ang ipon na, di talaga lumanay. Ikaw bibitan na kung naguri ka pa nga si Mingin. Restricted kay July. Nagapal magkararuan nga lang kayo. Ano ako? Paano ako pa? Tumakamukap yak mo Paano ako? Lugi ako. Problema pa ito tugaw. Bakla. Bakla nga. Bakla, paano ako? Kuna na. Nang takil mo na, kusilap pa yun. Sulat ka mula ka mula. Lips to lips! Palakpak mo ng niya. Mayroon kayo! Ayaw ko. Kaya mo kung mo kami mag... Hindi. Alam mo kano kaya? At tungtong kayong adunga. Tatapo maimatangan nyo. No kasano nga at tungtong nagitiduwa nga factory defect. Tungtong kayo. Ipagam. Bakit ata? Baka may pagkatong sunak katungtong ka ni. Lala, magyabang. Baka dito ako, bakit na ganyan? Bakit daw sa kanyang bakla, bakit mo daw kinukuha? Uman ka ba? Irasin mo. Laging imon si kayo. Mo, abong mo kami mag... Hindi! Bakit hindi? Napatid natin ang tungtungan Nairo. Wala, ger. Nakakapay, aso na to. Abong yung. Nung aso natin bullshit. Anak tipik bulkon shit so. May salang. Sige, may salang ka no. Sige naman. Wala na. Asa ka ba? Kadayon na pagustuhan na yung mumo. Magawit ka. Ay, wala na si Kayma. Mag-pisprint ka. Ang tropa kayo, hindi pa utar mo yung legs. Come on, baby. Kiss mama. Sige na naman lang. Kupit ko garot, kupit. Kupit. Hindi man kagpupuyang mo din. Gusto iwan mo. Kasi nga, nung maumwam ni Gary, matay ka nga dagos. Nung ni Gary, atin itong pabiyag na. Atin kitang nilabayag na. Ngayon na, pagpata kayo lapayag kini Duterte. Okay. Ready? Padang manaw. Hangtong auwang dati ngayon gana di mamaitag. Gana di baga. Uway puktaw kayo nga puktaw dita. Desisyon na ibagasawa. Iso na ti makagapo mo. Apay tayo may kami ng ta. Madam sir. Ano na nisa? Ni madam na manong. Durog tata. Durog tata. Hindi lang kayo. Ang makaungulangan.
Alam. Yun yan, dagiti balikbayan talaga di damang rina. Napulbog. Ayan na. Kasi ati kitiring, iupit na ti karining gana maibos. Awan ti sapo-saputi, di ba madam? Okay. 500. Madam, baka naman. Ngayon ang bunta na nita, ngukutan di gugulo. Paglaykatan ko mga titi pa madam. Alcohol na pagmulungog ko. Pita tayo. Ay, at ano kagawad di dyan? Hello po sa mga barangay officials dito. Ayan ni madam. Dali kagawad. Sino di kagawad dito yung apo? Ayan. Di agad di ba ni ako kapitan mo? Awan. Kakagawad. Dagiti kakagawad nga dagito yung kagawad iti kabilawan dadakkel tibuto da. Ay! Amay magpagang dakil tibuto dito. Dakkel tibuto da dagito yung kagawad dito. Apay saan yung dakil? Apay may paatugaw daya nga kagawad. Mga abak daya no batit tibuto da. Sumada dakkel tibuto da. Butos na mga abak da. Ayan, naglaro lang Thank ini you ako po. kagawad Johnny Flores. Ayan. Ayan. Thank you po. Uy, nagdakil. Hi, sir. Baka naman. Ay, madam. Umumukan pa lang! 2,100 taon imon! Hindi pa yan siyang. Skali ka lang tayo. Kurang tilwalong. Nagumar. Paminsan pa yan, tahan. 1 minute! Nagagugot na 1 minute, 3 minutes na. Yes! May desisyon tao eh. Naon ko! Pimpag paningin ka na irusok mo! Nagpayangan mo man, di kaya sakti bayabas ni sumo, no bigat. Gusto mo din na ang kalagaro doon, kumilapang ka pa na. Madam, baka madam. May sapay ka na, may sapay. Ni, apay no, giinlong mo kami lang yung gana malpas oras ni. Thank you, sir. Dali, may sapay! Sino madam, isura yun, isura. Duwala, makayong. Kung mula na daw, makatugbrasak mo. Sampay ki amin, kasi. Si Costa. Kasi! May aktibado ni madam ni, kas nabalgod ti regalo ah. Wow, nakatupay mo na. Hello sir, baka naman, mangrina ka mo. Balikbayan. Wala ka pag Hawaii. Hi madam. Uy, kastuya kapintas iti suling. Nan-ano ka nga raw? Nagkamura saklang. Tupan. Sinayang talaga tuwati pa yung wamong. Walang inyang tingin. Sapay lang garoon kumaating ko. Takwa, makadaan ko di bala yung damdamang nagbabagkal ang. Kung panaginip ka lang, sana bangungot na. Sige! Pagsabayan! Ang bilang sabayaw! Ready! Lapan na, pa'y niya panagkulayo kinyak, full star. Ready! Set! Go! Uy, kami na! Sibak pa nga sigo doon. As lang ang mula, nagbigo nga asaw. Siya tagadyas na siyempre, matik ka garoon. Kumasawa natin, kasi ano na standing position, tilabing-labing niya, ang kamakagawa. Oo na. Kakasi ka nga mag-inup-inup na. Kaya mo! Uy, nagkimas-lips-lips na Ano naman na dingipan na lang Wow, kalipong mo nga, talupol ka, nakikiya. Ready! Isa ba? Sa pumirit pa. Nangay nga rin, pagbigyan ka. Untog talaga yan. May sabay ka nung... Tagagubinga ka awan ti ama, kanya nga rin ipareklak kanya. Case. Sa iro mo na tiba ko. Untog tinakay pa rin. Sige. Kaya ko man. Uy. Yan, binaboy ko, tiba't maging ito yan. Gusto mo din na pabakrangan ka. Gusto! Sikat ka mo din na kay karya mo. Suple.
Di ka pala pumanaw din. Limal ka, sigyabang ka bunta. Ay ka, nalpas na kaungo ka na dapat kwarta mo. Hindi ka pala. Tulog ka man. Tulog, mga tulog. Ang mawag mo, puri na riyak. Takan. Ay, may lang. Kumplit yun yung tilwalo ng tanong agsub-sublay. Ang mga lukurubon ti aso na to ya. Ayan. Sika nga talaga, tinabak natin. Kiss mo na. Dito kayo sa tingna. Dito kayo sa tingna. Kiss me, kiss me. Animal ka, kaslaka lang natin maag. Di nga makano, di nga pakula. Asla paningin ko na ako daw. Tultal. Animal ka niya mo natatultal na, gato nga clicker oats na. Gumawa taman gatas, buya tatapis ako karong mo. Animal ka kurat. Buising ka suling, agkik-kik kang pailaan. Sige, kaya ko lang ang malano natin lalaki nga kakugtugin na kung natin mo. Agkik-kik kang. Kiss me. Ang kasaykan! Bitugang kas. Kita nyo ako nagkik-kik kang inyan. Kasi yung harap ni ubod ni ex ko. Kiss. Kiss. Ano mga kasuling? Magpagisumo na ta may rumay turot ko. Ano na? Hindi na malmalpaso. Gusto mo? Mamaya ka na, mamaya ka na. Tantay nagsupli ka ito'y kurang luwalo na. Nagsupli man ang kinurog ti aso. Naragaw pa na kay kalay. Ay, gusto naman ito. Gusto na pa eh. Nagdamakan, istipon pa pa yung Hindi nasita. ka, takapala ko ni best friend mo. Mabalik ko ang look. Ako ba? Ako ba? Madam. Ayan ko man na. Kangas ka mo Kiss me. Kita ko niya rabin. Ngayon doon, tumok. Kitang tagurong lang katap-tapo. Dito lang sa may legs. Sa may legs ka na, yaman pa yapo. Di nga di umano, di ka Tumang. Ililis mo, Kal! Nagtater ka. Ililis mo. Nanimal ka mo tuling, ganap tumang tapo. Pakiginampukan sa mo, di ka. Nyamot tong pangamaan. Ako rin niya magawaan. Buisit kita. Apay kami na nagpatik ka ma. Namala ko. As lang ka lang kawayan. Iling. Kiss me in the night. Oh, me, oh. Pax mo. Inay. Yay. Sampai inukpak na. Madama. Dati rin na. Nakrugit yung ulo. Papababa. Basta. Patricia Pai. 1, 2, 3, 4. Ang kamadalaan, ang kung ako kutsin na ito yung nakabutang ko ang tata. 1, 2, 3, 4. Wow! Paul. Raquel. Atay. Lason. Sana yaman pa yapot. Malpason. Dito yun. Nadaanon mo dati pagbibiyag ti ubay. Pili ka niya kaya mo petroleum jelly, wino tire black. Pili, tangod ka mo lang at tangod. Conforme. Kiss me, hold me, kiss. Stop. 10. Noten na. Muro ti marupong ito. Ang no, mabisay! Nga wala kayo dato. Kumpay na puso. Uy, ang no, makikita madam niya. Hindi ako yung iwan na. Hindi naman ng tangay. Tapos susuling, nag-kiss
isang di barbas na. Adangatas na? Na? Adangatas na? Ano mga kadiling sagsagub-supang na di bra. Kaslagos osti unas. Kaya nga na, naidot ka namin nga tingkina, tamado mo. Dabal ko. Nalpas ka, nabsukan. Pagtikaw mo ah. Buring ka tanay, nag-iimar pa lang. Kasi lang, kasi yung iwa na buy-buy yabon eh. Sambuto, mamano data, no, bigat na bayad na. Sige lang, Carl, ka naman. Sige lang, enjoy the moment. Gamit yung bing, kasi mo nito, ano ko, tagtagan ta. Tanong, take up. May take up mo kung madi kararuwa. O hindi magkukuti, tatay sabot. O hindi ka kukuti ni Suling. Uy, imlot na taubingan. Ano, sorry. Ako rin ka. Limita. Huwalay ka. Nakarupangot. Asi ka na. Ayos ka lang, ayos lang. Gusto mo pa, you want more, darling? Gusto, narwang ka. Ay, palakpakan tayo. Kasama ka ni Buwag ni Sir Chester kini Ma'am Patricia. Thank you and Thank you so congratulations. much. Ayan, sa tatama nung kare. Nag-enjoy ka. Naku, kakaasya ka mga atik na nito sa una. Naiimas isusulingay. Charap-charap. Ay, nag-importana. Kwarta. Agore ka. Kapay nagkakwarta ka, tikas talo di kang Ingin, di bang tagkin niyang ingin? Guri ka sukyak ka. Apay na suklap. Kalasang nga kasuka. Kakasya ng baboy, di bagbagi. Datoy, saan mo nga bayad nga nagpabuyat ito? Yes. Ayan, datoy nga ikot Intag ni Madam. Ayan. Chester kini Madam Patricia. Daytoy, igatang mo dito ba ito? Wow. Basta kag sasaw ka ni bumitok ta sang aw mo, made. Igatang mo dito ba ito, Uncle? Tapno na bibiit. Tiapit mo. Ay, Tulad na ka. kag sasaw ka ni mga pertis salon at natasang aw. Ayan, naruwang ka mo tatasuso. Ayan, itulad na ka ng Calgary. Ay, tulog na kan uncle Ay, ah. natin Hindi public. Hindi pa. Hindi pa. Ayan, tatay uncle, sinundo na kay Jai. Tata, itulog na kamot lang ah. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Uncle Gary, ta itulog min. Nagiti mga yak apo nga makipagtulog, ijay kayla. Ayan, Manong Gary, no may iliw ka man kada kami, papataginop ka lang ah. Pwede kang pagpakita, wilang papaamot, naman ang bubutod kami. Hang kamot madanagan uncle, takumpli pabalunan na ka, itimidjas, ulos, tano di kang aglamen. At amot ka ti kwarta mo, tayo paglapamasahin, na dumaron kini San Pedro. Kas tamat, takumplit pon, may siyam nga lualong, tano titas lagat na pintas, wino na saya ati, dadanon mo. No sa dinnon tuman, ti pakay karyam. Wino saan aramidan min nga dusi ti lualong, tatno labsanam taw ni San Pedro. Amin tuwa ka sa pulang Manong may, babalon may kinyang way, at nawan suksupyanam, tirabaon di daga. Ganang Gary, medyo lawa ang natatakbo ng buldogon, tangan nga imam. No nalakamin to nga isel-sel, ikandila, kalpasan mi nga puyot. Okay, sumpa! Okay. Bangkay na makakita, ti bangkay na sumumpa. Ay, tayo, antay! Medyo wayaan nyo man basit, talagas ka nung nga maisagid dato. Napigsa ka nung dato, tagamin bigta, kita nyo ko nakamulaga. Tayo. Ayaw. Uri ka sulit eh. Uri kang kapay magmakan nagitay tanod pa niyo. Ayun, nagitatanong ako, may kayutuyan ta, i-assist tayo, natuirwar ni Uncle Gary. Pagkas tamot ako, nagitay kabagyan ni Gary. Gaggadin yung matay manukon, tano makakulipagpagpay. Nakita ko, Peg. Si kayo nga uping, ti laptop, sagay sa lahag, ikay likod. Yung tinaptap. Amo mo tayo pagpadlaw nga styro, laptop, kunang tanso siya. Tayo. Ayaw. Kunang naman ay nagari, kalima mo sa dati tingin, laking kabuktabok pa'y din.
Facebook page ni Solengda House Band. Tandaan kami na po, 545,000 followers. Ayan. Ang pasalamat kami po, dahil din tagat-toy, lawak lang ng Runapo tiya, kabilauan, tamay sana po, supporters po ni Solengda House Band. Maraming salamat po. Salamat po, congratulations ulit kini Sir Chester and Ma'am Patricia. Ayan, kastamot apo, ang yami-yamang kami, ti anos, kung nasaya, at ti anos yung nagbuy-buyak kada kami. Kung kastamot apo, thank you so much, iti Leal family, ti palang bisita, ay palang imbitaryo kada kami, kat nadanon mi apo, tinapintas na lugar yo. Kung once again, no, prepare ka, tinapintas na sound system, radam sound system, kung kastamot apo, iti catering services, Abolencias catering, apo, nga masarakan, apo, tuwing mulang ili yung alawa. Di tayo kumabaybayan apo, may follow, i-share, i-subscribe, iti Solengda House Band, tano ti kasta, tutumatupay ti followers, subscriber, kung supporters may, tano proud to be Ilocano, proud to be taga-Pangasinan, proud to be Lawakenyo, tagantiyo Suling apo, at barangay, yat-yat, kastamot apo, nga suportaran nyo, yung Facebook page ko, Ingin Official House Band, tanadaan ako din apo, iti kurang-kurang at 32,000 followers. Ayan, kan salamat apo, hangkay pa yung agaw awit at tangarabiin. Ati matangan nyo, kunti ipaimi, kasla halo-halo, umunag umimimas, mga brabi, umiminas. Magapakan tayo ng